Later. Dapat diselesaikan. Persoalan itu. Yang cek bodoh itu untuk ini attachment.
Oo nga. Philippines yung posture. Ibu. Ibu yun sa likod. Sa pera. Ibu yun sa likod dyan. Ang Philippines ba, nag-late sa posture. Apa juga? Bukod ibu yun. Kalau hasil itu nakapas forward. Oo, hindi ka paspas. Kalau Wala, nawayan mo iya po yun. parul to. Alam. Hindi 1.5. Kadang tayo mo sa Oh, iya. Dili, panamakan. Wala, hindi panamakan ko siya. Wala, isang solution. Orang aja. Tinggal di sini. Wala yung lain sa nawan. Kedua Oo, minggu yung terus. tawa na. Pero man. Oh, yung lahok niya. Pagsi itu orang sa likod nito para yung hindi permission. Nah, ya baru kena apa? Berapa lah baru? Ano ba rin? Meron mag-load sa kuwan. Yan, isipin mo simple. Sakit. Break the color. Sa kuwan natin. Ay. Words, sinabi ng words. Words. Kasih kita ada.
Sabay ako pa kasi. Tagang na ba tayo yung mga nun? Ay, sir. Sorry pa. Ang ibo sa ibo. Hindi na lang dahil mo dali. Nakakaraman Kuya, first, oo. Kumain sa mga area mo. Yung tinraman din dahil. Ito na yung mga topic sa panatag na ako. Okay. Sino nag-absent? Abi na daan sa second. Gamay raman sa ako naman. Di man kun dako absent niya. First semester ka rin naman yung may Dili. Divide pa sa sida. Yung mga issue ng mga title, ano ba sa una? Gamay ra dan sida hindi ko mabot ngan kuan 20 OGs. Kaya pila to sa iyo, kung nga ni 6 months ano to? Plus, ano to? Sexual intercourse. Tawa dyan. Hindi that's May wala ko. tuyog na ako dati sa kalaki diri. Ate, sa pila mo ito mo? Earphone sa. Okay. Kuhan. 1,000 to. Yung wireless ba? 1,000. Okay. Ako yan, ako earphone sa guba na. Guba na. Kuya, dyan diri yun. Pero Ay, order to. Pag sakit man ako yung magkuna ko to, magpa tukar ba? Moro mo kurinti sa utok. Ano man? Hindi. Yan, nakalap mo. Sige. Pag nakalawa to. Moro tulisok diri sa kuano. Kaya naman, kusog? Ano ba? Hindi ah. Siguro kung maanad ba? Ba? Ang bala. Gani kaya maanad. Grabe, kabala earth ang oras ikuan. Kaya pa yung mga plano mo